Welcome back to my vlog. So, today, kakarating lang namin sa shop, you guys. Si Habi pumasok kasi ino-open niya yung door. So, galing kami sa Lowe's. Bumili kami ng sheets racks para sa wall namin. So, binigyan kami ng 3 na seeds siya. I-spread ko lang siya sa ground mamaya. Then, bumili ako nito, you guys. Dalhin ko siya sa loob. Then, nagpunta kami din sa, anong tawag nito? Post office. Bumili ng, stamp. So, yan. Guys, buksan natin to. Ayan siya. Ito yung bigay kanina ng, Lowe's. Pero, lang siya manual. Yung seed. Ko lang doon. I-spread. Tingnan natin kung anong hitsura. Ganito lang yung siya, you guys. 1 packaging. Oh, no. I think ito yung favorite ng mother-in-law ko. Parang siya, utot-utot. So, we'll see. Saan ko to siya ilagay? Hello you guys, good afternoon. So I didn't vlog this morning because I was helping my mother-in-law na magwash ng namin wall at saka floor sa sa labas sa sa backyard. So natapos din. So right now is 1:30. So kailangan kong samahan yung anak ko. Samahan ko yung anak ko papunta ng thrifting home. So, andito na siya. Ang init. Oy, ng bongga. Later, we're gonna go get a gas, okay? Okay. So, we're heading to the Marba. It's the second-hand clothes. And, yeah, it's hot. Init, oy. So, I'll see you guys in a bit. Hello, you guys. Hello. So, it's raining outside today, since this morning, I think probably last night. And also when I get up this morning, I decide to do the power wash. You know, yung ginawa ko dito sa namin, sa harap ng bahay namin. Ginagamitan ko ng Windex na spray para yung wall at saka window namin na glass malinis. So ngayon, after na kumakain ako ng sabaw para sa lunch, naku you guys, nagki-craving naman ako ng sweet ngayon. So, pupunta ako ng neighborhood Walmart, maghanap ako ng donuts if mayroon sila. So, gusto ko sana guys, gumawa ng twisted donut, pero tinatamad ako ng bongga. So, gusto ko lang pumunta ng neighborhood Walmart, makitingin kung anong doon, kung anong mayroon. Kasi, oh my gosh, nagki-craving ako. Gusto ko yung mga sweet this time. At alam ko na papalapit na yung period. Pumunta ako doon for only donuts. Then, when I told my husband, sabi ko, punta ako ng Walmart. Then, sabi niya, bibili din ako ng sneakers, ginger ale. So, parang mag-grocery na din ako. Then, tinatamad pa naman ako. So
So guys, ito yung trabaho ko. Ito yung gun na ginagamit ko dito pang screw. Yan. So ito siya, you guys. It's gonna be a mess because we still have to do. This is yung ano yung guys, garage. So, andito, nilagyan na namin. Pero mayroon pa dito at saka sa taas. Dito. Yep, marami pa kaming gawin. Something wrong with this one. Huh? Huh? Okay. You got in my vlog. Oh, sorry. That's okay. Just erase me out of it. I put the emoji in. Huh? I put the emoji in it. What's MOC? Emoji? No, just erase me. I cannot delete your whole thing, but I have a cover thing. Okay. You know what cover? Like blurry? I don't want to be in it at all, or anybody. Okay. So, ang gawin ko ngayon yung mag-plant ng bok choy or yung pichay. Ito siya, you guys. Binigay ito ng friend ko. Kaya dito ko siya i-plant. And I think hahanap ako ng ibang container para sa spinach. So, ito yung gawin ko, you guys. Lagyan ko ng dirt. Pero ito yung ginagamit ko na potting soil na binili namin sa Lowe's. So, maglagay pa ako ng marami nito para ano siya, hanggang dito yata siya. So, yan ang gawin ko.